Good afternoon everyone! Ayan, magluluto po ako ngayon ng champurado. Request ng mga bata. Hindi nga po ako tinigilan. Magluto daw po ako ng champurado. At gusto nila yung champurado. Ewan ko ba, paborito nila yan. Buti ay may natira pang nyog si Papa. Mahirap pa naman yung nyog ngayon at maulan. Walang tigil po yung ulan dito sa Bicol. Masarap naman talaga pag mainit yung kakainin mo. Ayan, pabalik-balik na nga yung mga bata dito, panay ang dungaw sa niluluto ko. Yung anak ko pala yung nagkudkod ng nyog at nakaready na nga po lahat. Madali lang naman lutuin to. Asukal at niluan ko pala ito ng bigas at malagkit. Ayan, talaga naman masarap na. Malapit na nga po siyang maluto. Simpleng luto pero talaga namang nakakabusog naman talaga. Ayan, halos isang kaldero nga po yan pero kulang